mga kaibigan, masaya po sila nag-aawitan. At yung minsan po ng kanilang awit ay, si Kristo ba ang musika na ng ating buhay? So yun po mga kaibigan. Again, yung topic po natin ay Survival Keys for Revelations and Time. At ito po ang nakaka-convincing katotohanan na andito na po tayo sa huling panahon. Handa na ba kayo sa ating pag-aaral? Handa na, okay. Ayon po dito, ay ito po yung mga signs na tayo ay nandito na po sa huling panahon, end time signs. Babasahin ko po dito, mga digmaan. Meron na nga bang digmaan ngayon? Meron. Tagutom. Ako nga, nagugutom. So, worldwide, no? Merong gutom mga, tagutom mga kaibigan, especially sa Africa, sa ibang part ng Philippines din. Next is, mga sakit. Meron bang mga iba't ibang sakit ngayon? Yes. Lindol? Yes. Pag-init ng globo or global warming? Yes, meron. So, lahat ng yan, nagpapatunay na tayo po ay nasa huling panahon na po mga kaibigan. Pero may question po ako para sa inyo ngayon. Okay. Alin po dito sa mga signs dito na pwede natin maiwasan sa pamamagitan ng ating lifestyle or pamamaraan ng pamumuhay? Alin po dyan? Yung pwede natin ma-avoid or pwede natin maiwasan sa pamamagitan ng ating lifestyle or paraan ng pamumuhay? Alin po dyan? Tagutom. Ha? Pwede bang maiwasan ng lindol? Ha? Sa pamamagitan po ng lifestyle or pamumuhay. Ah, very good. Intelligent. Sakit, mga kaibigan, pwede po natin yung iwasan sa pamamagitan ng ating lifestyle. Sabi po ng World Health Organization, 28 bagong mga sakit ang nagsilitaw sa nakalipas na 20 years, mga kaibigan. Ano ba yung mga sakit na yun? Meron ba kayong mabigka or maano na mga bagong sakit? Ngayon? Nawala noon? Meron. Ano po? Meron bang Ebola noon? H1N1? So marami pong mga sakit, mga kaibigan, nagsilitaw sa nakalipas na 20 years. At sabi po dito, upang matirang buhay sa huling mga araw sa Apokalipsis, tanong, kinakailangan ba natin ang malakas at malusog na katawan at pag-iisip? Yes, mga kaibigan. Kailangan natin ng matibay na pag-iisip para hindi din tayo matukso sa mga tentasyon ng mga kaaway, mga kaibigan. So, another question, may ugnayan ba ang kalusugan sa katawan at kalusugan sa pag-iisip? Yes, opo. So, mga kaibigan, yung pinaka-the best po na halimbawa nito sa katotohanan ito ay ang storya ni Daniel. At magbibigay po ako ng overview patungkol sa kay Daniel. No, nang nasako po ng kaharian ng Babylonia ang Judea, kapag sasakupin po nila ang isang kaharian, yung gagawin po nila ay kinukuha po ng Babylonia yung mga kabataan para dalhin doon sa University of Babylon para doon po i-train at ipaaral para maging mga servant sila ng Babylon, mga kaibigan. So, iti-training po sila doon para magsilbi sa hari. At yun po yung nangyari kay Daniel. At yung kanyang mga kaibigan, dinala po sila doon sa Babylon at gin-train po sila para maging servants ng hari, mga kaibigan. Babasahin ko po dito sa Daniel 1 verse 5 sa Biblia. Sabi po dito, at ipinagtakda ng hari sila ng bahagi sa araw sa pagkain ng hari at sa alak na kanyang iniinom at sila ay kakandilihin na 3 taon upang sa wakas niya o mga katayo sila sa harap ng hari. So, ibig sabihin po dito mga kaibigan na part ng kanilang training na kumain po sila sa pagkain ng hari. So, part po ng kanilang training. Verse 6, sabi po dito na sa mga ito nga, sa mga anak ni Judas, si Daniel, Ananias, Misael at si Azarias, yun po yung 4 na Hebrew men. At sila po ay tinitraining doon sa University of Babylon. Pero mga kaibigan, sa tingin niyo po ba ay healthy yung siniserve doon sa mesa ng hari? Hindi. Sabi po sa Daniel 1:8, ngunit pinasyahan ni Daniel sa kanyang puso na siya ay hindi magpapakahamak sa pagkain ng hari o sa alak man sa kanyang iniinom, kaya kanyang hiniling sa pangulo ng mabating na siya ay huwag mapahamak.
hama. So dito, meron tayong malalaman yung tatlong rason bakit ba ayaw nilang kumain sa pagkain ng hari, mga kaibigan. At alam din nila Daniel na kapag kakain sila sa pagkain ng hari, at nang nakita nila yung pagkain, kapag na-realize na yung pagkain ay nakakapagpahina ng katawan, naniniwala din sila, mga kaibigan, na ito ay nakapagpapahina ng isipan. At dahil sa isipan po tayo nakikipag-communicate sa Diyos, kaya dapat po healthy ang katawan natin at sina Daniel, mga kaibigan. So ito po yung tatlong rason bakit ayaw nila kumain sa pagkain ng hari. First is, ang pagkain ng hari ay inalay sa mga Diyos-Diyosan. Bakit ayaw nila? Kasi kapag kinain po nila yung pagkain na inaalay sa Diyos-Diyosan, ibig sabihin ay sinasambag po nila yung Diyos-Diyosan ng Babylonia. Ikalawang rason, ipinagbabawal din sa Biblia ang mga food, yung mga pagkain na sinaserve po doon sa hari. At number three, hindi mabuti para sa katawan at pag-iisip kasi hindi po healthy yung sinaserve doon, mga kaibigan, sa table ng hari. At kapag hindi po mabuti para sa katawan, automatic po yun hindi din po mabuti sa pag-iisip, mga kaibigan. So babasahin ko po yung story sa Daniel 1:11 and 2 na sabi po dito, nang magkagayoy, sinabi ni Daniel sa katiwala na inihalal ng Pangulo ng mga bating kay Daniel, kay Ananias, kay Misael at kay Azarias, verse 12, ipinamamanhik ko sa iyo na subukin mo ang iyong mga lingkod na 10 araw at bigyan kami ng mga gulay na makain at tubig na mainom. So dito, mga kaibigan, parang nag-request si Daniel na yung kanilang boss dyan or yung kanilang hepe dyan. Sabi ni Daniel na, sir, pwede po ba na subukan nyo kami ng 10 days na bigyan nyo lang po kami ng water and vegetables. At yun po yung request ni Daniel. At sa ilang araw po yung pagsubok nila? 10 araw, mga kaibigan. At ano kayang nangyari? Ano kaya yung resulta pagkatapos ng kanilang request na kumain lang sila ng vegetables sa 10 araw? Babasahin ko po dito sa verse 15. At sa katapusan ng 10 araw ay napakitang lalong maganda ang kanilang mukha. Yan po. At sila'y lalong mataba sa laman kaysa sa lahat na binata na nagsisikain ng pagkain ng hari. Verse 16, sa gayoy, inalis ng katiwala ang kanilang pagkain at ang alak na kanilang inumin at binigyan sila ng mga gulay. Pagkakita ng kanilang hepe na, naging okay, mas okay po sila na kumakain lang ng simpleng pagkain, mga kaibigan. Kaya binigyan na po sila ng kanilang request na pagkain. Verse 17, tungkol nga sa 4 na binatang ito, pinagkalooban sila ng Diyos. Sino po? Ng Diyos ng kaalaman at katalinuhan sa lahat ng turo at karunungan, at si Daniel ay may pagkaunawa sa lahat na pangitain at panaginip. Ibig sabihin, sa simpleng diet po ni Daniel, mas nagiging matalino si Daniel, especially na po sa pag-intindi sa Biblia, sa salita ng Diyos. Verse 18, babasahin ko po dito. At sa katapusan ng mga araw na itinakda ng hari sa pagharap sa kanila, ay ipinasok nga sila ng pangulo ng mga bating sa harap ni Nabucodonosor. So, pinakita po sila kay Nabucodonosor. At ang hari ay nakipagsalitaan sa kanila, at sa kanilang lahat ay walang nagsumpungang gaya ni Daniel, Ananias, ni Misael at ni Azarias, kaya't sila'y nanganatili sa harap ng hari. So, sila po yung pinaka-the best doon sa mga kabataan naging training po ng hari. Verse 20, at sa bawat bagay, ito po, makinig po tayo, at sa bawat bagay ng karunungan at unawa na inusisa ng hari sa kanila, nasumpungan niya na sila ay makasampung mainam kaysa lahat ng mahiko at mga inkantador na nangasa kanyang buong kaharian. At si Daniel ay namalagi hanggang sa unang taon ng Haring Ciro. So dito, mga kaibigan, nalaman natin na si Daniel at saka yung kanyang mga kaibigan ay 10 times na mas matalino kaysa sa lahat ng mga estudyante doon sa University of Babylon. Na gusto niyo po ba na maging 10 times na mas matalino kayo sa inyong school? Gusto niyo ba na kayo yung pinakamatalino sa inyong school? Dapat nating tularan si Daniel, mga kaibigan. Sabi po dito sa pinakaunang clinical test or experiment ng obstetrics and gynecology, December 1995, noong mga 600 BC, si Daniel ng Juda ay nagsagawa ng kinikilala ng marami na pinakamaagang
na itala na clinical na pagsubok or experiment. Tapos, ang kanyang pagsubok ay patungkol sa epekto sa kalusugan ng pagkain nakabase sa halaman or plant-based kumpara sa mga pagkain na uukol sa hari ng Babylonia sa loob ng 10 araw, mga kaibigan. At ano kaya yung resulta sa buhay ni Daniel na meron siyang simpleng diet? Yung resulta po sa buhay ni Daniel ay umabot po siya ng 90 years old, mga kaibigan. At dito, yung resulta, yung pagpapasya ni Daniel patungkol sa pagkain ko ano yung dapat, yung resulta po niyan, mga kaibigan, ay mas naintindihan ni Daniel yung hula na binigay ng Panginoon sa kanya. At dahil merong pagpapasya si Daniel, meron po tayong aklat ngayon na Daniel sa Biblia, mga kaibigan. Meron po tayong hula ngayon. So, kung ating susundin si Daniel, tayo man ay mas makakaintindi lalo patungkol sa mga hula sa Biblia. Kasi sa simpleng diet ni Daniel, mas naintindihan niya po yung prophecy. Kapag ganyan din tayo para kay Daniel, mas makakaintindi din lalo tayo patungkol sa hula sa Biblia, mga kaibigan. Now, ano ba yung prinsipyo na sinusunod ni Daniel? Kasi, simpleng sinusunod lang po ni Daniel yung mga instruction ng Panginoon na ibinigay sa kanyang tao many years ago mula pa noon na makikita sa Exodus 15:26. Sinasabi po dito at sinabi, kung iyong didinggin ng buong sikap ang tinig ng Panginoon mong Diyos at iyong gagawin ang matuwid sa kanyang mamata at iyong didinggin ang kanyang mautos at iyong gaganapin ang lahat niyang mga palatuntunan ay wala akong ilalagay na karamdaman sa iyo na gaya ng inilagay ko sa mga Ehipsyo sapagkat ako ang Panginoon na nagpapagaling sa iyo. Now, ano ba yung mga karamdaman na ini-experience ng mga Egyptians, mga kaibigan? Ano ba yung mga sakit ng mga Egyptians? Na meron po silang na-discover na mami at ginawa po nila, nag-experiment po sila doon sa katawan ng mami. At ito po yung na-discover nila sa mga sakit ng mga Egyptians. Number one, sakit sa puso. Cancer. Meron parang cancer noon. Arthritis. Hepatitis. Yun po yung mga common na sakit ng mga Egyptians. Meron ba tayong ganyang sakit ngayon? Yes, meron mula pa pala yan sa mga panahon ng Egyptians. At hindi lang po yan, yung common na sakit ng mga Egyptians ay tetanus, trichinosis, dental cavities, diabetes, and obesity. Meron po ba tayong ganitong mga sakit ngayon? Yes, mga kaibigan, meron. At sabi po ng World Health Organization na 1/3 ng buong mundo ay may sakit. At yung kadalasang sanhi ng sakit na yan ay maling pagpipili lamang or wrong choice. Now, tingnan po natin sa 1 Corinthians 10:31. Kaya kung kayo'y nagsisikain man o nagsisiinuman o ano man ang inyong ginagawa, gawin ninyo ang lahat sa ikaluluwalhati ng Panginoon. Now, bakit ba dapat tayo iinom or kakain para sa ikaluluwalhati ng Diyos? Unang rason is because you are what you eat. At second reason, mga kaibigan, ay makikita dito sa 2 Corinthians 19:20, sabi po dyan, o hindi ba ganinyo nalalaman na ang inyong mga katawan ay ano po? Templo ng Espiritu Santo na nasa inyo, na tinanggap ninyo sa Diyos at hindi kayo sa inyong sarili. Ibig sabihin, we don't own ourselves. Bakit? O hindi ba ganinyo nalalaman na ang inyong katawan ay templo ng Espiritu Santo na nasa inyo, na tinatanggap ninyo sa Diyos at hindi kayo sa inyong sarili, sapagkat kayo'y binili sa halaga, luwalhatiin nga ninyo ang inyong katawan, ng inyong katawan, ang Diyos, mga kaibigan. Katawan ang Diyos. Ibig sabihin, alagaan po natin yung ating health kasi binili na po tayo ng Diyos. Hindi na sa atin yung ating sarili. Now, sabi po dyan, binili po tayo ng Diyos sa halaga. Ano ba yung, anong presyo po ba yun? Anong halaga yun? Tingnan po natin. Tayo ay binili po, mga kaibigan, sa dugo ni Jesus. Yung pinakamahal na presyo sa lahat ay binayaran po tayo ni Jesus, mga kaibigan. So you are valuable. Kaya ingatan po natin ang ating health. Kasi for example po, illustration.
For example, meron kang nabili na bagong Toyota Land Cruiser. Pagpalagay lang po natin, okay? Meron po kayong nabili na bagong Toyota Land Cruiser. At nang nalaman ko yun, kasi magkaibigan tayo, nag-request ako na, kaibigan, pwede ko bang hiramin ang iyong Toyota Land Cruiser? Tapos dahil magkaibigan tayo, pinahintulutan nyo naman ako na gamitin yun kasi magka-camping ako. So yun na, pinahiramin na sa akin. Kaya lang, di ko pala nabanggit sa inyo na first time ko pala mag-drive. Kaya yung nangyari mga kaibigan, pagpunta ko doon sa mundo, sa bundok, nagasgas yung Toyota Land Cruiser, at saka minsan nilalagyan ko siya ng gas, minsan nilalagyan ko din ng diesel, minsan nilalagyan ko din ng tubig, at pagpunta ko doon sa malapit na sa tuktok ng bundok, ay napaka, yung lubak-lubak po yung daan. Meron ba Tagalog doon na lubak-lubak? Oh. So yun po mga kaibigan. At nasagi po siya ng mga puno, marami na po siyang gasgas. At pagpunta po doon sa tuktok ng bundok, nagutom po ako. Kaya nagplano po ako na mag-barbecue sa labas. Kaya lang, biglang umulan. At yung nangyari mga kaibigan, binuksan ko po yung likuran ng sasakyan para sa loob, doon po ako mag-barbecue. So napakabangunan ng sasakyan. Amoy barbecue na mga kaibigan. At naging pangit na po talaga siya kasi marami na po siyang gasgas. At doon po mga kaibigan, doon din ako natulog. At naging pangit na talaga yung inyong Toyota Land Cruiser mga kaibigan. At nakapag-desisyon ako na umuwi na. Pero yung sasakyan ay wala na po sa tamang kondisyon kasi tubig, diesel at gas yung pinaglalagay ko. At pagbalik ko po sa inyo ng sasakyan, o kaibigan, nandito na po yung sasakyan, salamat talaga ha. At pagkakita mo sa image ng sasakyan mo na gano'n na yung kanyang kondisyon, ano kaya yung ma-feel niyo? Ano po kaya yung reaction niyo? Ha? Okay lang? Sa inyo po, ano po kaya yung reaction niyo? Hindi talaga, no? Ano yung ma-feel nyo? Oh, ganun. Ano po yung ma-feel nyo? Magagalit? Malulungkot? Ganun din po yung ma-feel ng Panginoon, mga kaibigan. Kasi hiram lang po sa atin yung ating buhay, yung ating katawan na templo, mga kaibigan. No, ano yung mangyayari kapag di po natin pagkaingatan ng ating health? Ano po bang mangyayari? Thank you po kasi napaka-active ng ating mga kabataan. 1 Corinthians 3:16-17. Hindi ba ganinyo nalalaman na kayo'y templo ng Diyos? Bakit ba templo tayo ng Diyos? Kasi pwede pong lumagi ang Diyos dito sa ating puso, sa ating isipan. At ang Espiritu ng Diyos ay nananahan sa inyo. Kaya, ano pong mangyayari kapag hindi natin iingatan ang ating sarili? Sabi dyan, kung gibain ng sino man ang templo ng Diyos, ano po? Siya'y igigiba ng Diyos. Sino po yung gigiba din? Ang Diyos mismo mga kaibigan, sapagkat ang templo ng Diyos ay banal na ang templong ito ay kayo, tayo po mga kaibigan. So yung nakikita niyo dyan, ano bang tawag dyan? Smoking or paninigarilyo. Nakakagiba ba ng katawan ang paninigarilyo? Yes, sabi po ni Dr. Linus Pauling, sabi po dito, bawat stick ng sigarilyo ay nagbabawas ng 14.5 minuto sa iyong buhay. Ibig sabihin na dahan-dahan kang nagpapakamatay. Dahan-dahan mong pinapatay ang ating sarili. Ang paninigarilyo ay umaambag sa sakit sa puso. Ano pa po? Strokes, iba't ibang cancer, emphysema, premature birth, poor circulation, hirap sa paghinga. At sabi po dito sa CBS News, ng American Cancer Society, sabi po nila dito, ang tabako ay nagdudulot ng 6 milyong kamatayan kada taon, mga kaibig sabihin, deadly po ang sigarilyo. Kahit meron ng babala na nakakamatay ang sigarilyo, pero yun pa rin yung mataw, hit-hit ng hit-hit, mga kaibigan. Kahit yung warning nasa pakete na, pero yun pa din. Pero, Exodus 20:13, huwag kang papatay. Kapag naninigarilyo po tayo, pinapatay po natin ang ating sarili unti-unti at yan po ay pagsalangsang sa kautasan ng Diyos na huwag tayong papatay. Na ano po ba yung nasa tabako or sigarilyo
na nakakapatay or nakakamatay? Alam nyo nga, ang sagot ay ang nikotin. Ang nikotin po ay isang lason. Gusto nyo bang lasunin ang iyong sarili? Ito po ay nagpapataas ng 1,000% chance na magka lung cancer ang tao at 103% naman chance na magkasakit sa puso ang tao, mga kaibigan. Malaking chance na ba yun? Yes, malaking chance na, mga kaibigan. At sabi dito, ang usok ng tabako ay nagtataglay ng ano po? 70 iba't ibang lason, different poisons na nagdudulot ng cancer. Kaya pag-isipan po natin mabuti kapag magninigarilyo po tayo, kapag meron pong pamilya na or membro ng pamilya na naninigarilyo, mga kaibigan. Ito po ay isang picture ng baga na isang smoker. Pagkapatay niya, yan po, mga kaibigan, nakaka-block na po yung kanyang lung at nagiba po ang templo ng Diyos, mga kaibigan. Yung sigarilyo ay magastos sa kalusugan at magastos din po sa bulsa. Then, meron ding iba ngayon na ninunguya yung tabako. Yun po ay ninunguya nyo din yung inyong ano, daan patungong libingan kasi napakadelikado po nun, mga kaibigan. Paano ba natin ma-overcome ang paninigarilyo? Yan po ay limang hakbang sa kapanalunan. Yun lang po yung ating steps na susundin. Tanggapin ang kalooban ng katagumpayan, humingi ng katagumpayan, maniwala na ang Diyos ang may kaloob na katagumpayan at huwag maglaan para sa pagkakamali. So kung ayaw niyo ng manigarilyo, so iltapo na lahat yung sigarilyo at sabihin niyo sa iyong mga friends na hindi na ako naligarilyo at magpuyat sa pagbabasa ng Biblia at manalangin. Sabi po dito 1 Corinthians 3:17, kung gibain ng sinuman ang templo ng Diyos, siya ay igigibang ng Diyos. Kaya yung mga smokers ngayon, meron talaga silang mga punishment na sakit, mga kaibigan. Kaya, kung kayo'y nagsisikain man o nagsisinuman o anuman ang iyong ginagawa, gawin ninyo ang lahat sa ikaluluhati ng Diyos. No, meron kayang mga inumin na nakakasira ng katawan? Naku, meron, mga kaibigan. Napakarami. Ano po yan? Ha? Ito, ano to? Ito. Ha? Alcohol. Number one na problema sa droga ng lipunan. Agree po ba kayo doon? Yes. Alcohol sumisira sa bawat cellula or cells sa katawan ng mahipon nito, mga kaibigan. Sabi sa 1 Corinthians 3:17, kung gibain ang sinuman ang templo ng Diyos, siya ay igigiba ng Diyos. Pero merong iba nagsasabi na okay lang naman na uminom ng alak. Yung konti lang, yung moderate lang, yung katamtaman lang. Okay lang ba kahit uminom ng konti, ng alak? Ano kaya? Now, si Jesus po, sabi ng iba, si Jesus nga, ginawa niyang alak yung tubig. Okay lang yan, kahit konti lang yung inumin. Mga kaibigan, sa Biblia, meron pong dalawang klase ng alak. Ilan po? Dalawang klase sa ng alak. First is, yung tinatawag na alcoholic or pinahilab. Yung ikalawa, yung pure juice or non-alcoholic. Alcoholic at non-alcoholic. Yung non-alcoholic, yun po ay yung fresh or pure juice, mga kaibigan, na hindi fermented. Pero wine din po yung tawag doon sa Biblia. Isaiah 65 verse 8, kung paanong nasusumpungan ang bagong alak sa kumpul, at may nagsasabi, huwag mong sirain sapagkat iyay mapapakinabangan. Minsan, ginagamit po ito ng mga tao na mapapakinabangan po yung alak. Pero yung alak po dyan ay galing sa kumpol, ibig sabihin ay fresh juice. Fresh juice. So, tinatawag lang po dyan na alak, pero yan po ay fresh juice, mga kaibigan. Hindi po siya fermented. Kagaya nito, sinasabi, yung machine na ito ay tinatawag na wine press. Pero ano po yung lumalabas dyan? Alak ba agad? Hindi, grape juice, pure grape juice, mga kaibigan. So, tinatawag po yan na wine press or pigaan ng alak. Pero yung lumalabas dyan, grape juice naman. Another question, ano kayang klase ng wine yung ginamit ni Jesus sa panahon nila sa communion service? Alcoholic ba yun or non-alcoholic? Sabi po ng Biblia na bunga ng ubas, ibig sabihin pure grape juice po yun. Hindi po siya nag-ferment. Si Daniel, ngunit pinasyahan ni Daniel sa kanyang puso na siya hindi magpapakahamak sa pagkain ng hari o sa
alak man na kanyang iniinom. So ano kayang alak tong yung iniiwasan ni Daniel, yung alcoholic or non-alcoholic? Alcoholic mga kaibigan. So, anong sabi ng Biblia patukol sa mga alcoholic na inumin? Proverbs 20 verse 1, ang alak ay manunuya, ang matapang na alak ay manggugulo, at sino mang nagpapaligaw sa kanya ay hindi pantas, mga kaibigan. Kung gusto natin na 10 times na mas matalino, huwag po nating inumin yung alcoholic na alak, mga kaibigan. Alcoholic na alak. At kapag nag-communion po tayo, ay dapat yung inumin po namin natin ay yung pure grape juice, mga kaibigan. Sabi dito sa English, Proverbs 23:31, look not thou upon the wine when it is red, when it giveth his color in the cup, when it moveth itself aright. Yung talagang may lakas na po yung alak, strong drink na po, mga kaibigan. Kasi, at the last, it biteth like a serpent and stingeth like an adder. Thine eye shall behold strange women. Ganito pala yung epekto kapag iinom ng alcoholic na alak. You will behold strange women. Kaya pala maraming broken families. Kasi kapag lasing, di na alam kung saan yung bahay niya tapos ibang pinto na yung kanyang pinapasukan. Kaya pala maraming broken families, mga kaibigan. At sabi po dyan, and thine heart shall utter perverse things. Kahit ano na lang yung sinasalita niya. Nasubukan niyo na ba makipag-usap sa isang lasing? May naiintindihan ba kayo? Na mga kaibigan, yan po yung babala ng Panginoon. Pero sabi naman dito, yung sinasabi sa Bible na alak na hindi alcoholic, bagong matamis na alak or katas ng ubas. So yung katas ng ubas or fresh juice, tinatawag din po siya na alak. Pero sa Biblia, dalawang klase yung alak, alcoholic at non-alcoholic. Sabi po dito, huwag kang iinom pa ng tubig lamang, kundi gumamit ka ng kaunting alak dahil sa iyong sikmura at sa iyong madalas na pagkakasakit. So, sinasuggest po ng Bible na kaunting alak yung ating iinumin. Anong alak kaya to? Alcoholic or non-alcoholic? Non-alcoholic, of course, mga kaibigan. Pero, maraming mga kumpanya ngayon nagsasabi niya, dapat uminom ng alak kasi para makakakuha tayo ng tinatawag na flavonoids. At ang flavonoids ay isang powerful na antioxidant. Pero actually, mga kaibigan, makukuha po natin yung flavonoids sa pagkain ng grapes, pagkain ng raisins, or pure juice. Hindi na po natin kailangan uminom ng alak para makakuha ng flavonoids, para iwas din sa pagkalasing. Now, bakit ba talaga masama uminom ng alak? Ano bang mangyayari sa ating katawan kapag tayo ay umiinom ng alak? Yung mga red-red po dito, yan po ay ang red blood cells sa ating katawan. Red blood cells. At ano po ba yung mangyayari kapag umiinom po tayo ng kahit anong form ng alcohol, from vinegar to whiskey? Kapag yan po ay makakapasok sa ating bloodstream, sa ating mga ugat, ay ano po ang mangyayari? Magkakakumpul-kumpul po sila yung mga red blood cells sa isa't isa. At kapag malaki na po yung kanilang kumpul, hindi na po sila makakapasok sa ating bloodstream at hindi na po sila makapagdala ng oxygen at nutrients sa ating brain. At namamatay po yung ating mga cells sa brain, kaya pala wala na po sa tamang pag-iisip kapag nalasing na, mga kaibigan. At sabi po dito, ang pag-inom ba ng alak ay nakakapagpaliit ng utak? Sabi sa CNN News, October 14, 2008, kahit anong dami ng alcohol, konti man, na iniinom ay nagdudulot ng pagliit ng laki ng utak. Gusto nyo ba na maliit yung utak nyo? Ayaw, mga kaibigan, kaya huwag po tayong uminom kahit konti man ng alak, kasi ay hindi tayo magiging 10 times wiser niyan na mas matalino, mga kaibigan. At sa alak po, mas matindi po yung epekto nito sa ating frontal lobe. Ito temporal lobe, ito ay frontal lobe, na kung saan dito po yung sentro ng ating reasoning, dito po yung sentro ng ating willpower, morality at decision making. Kaya pala mga kaibigan, na gusto talaga ni Satanas na uminom or maging lasing yung mga tao, kasi dito din po kasi tayo nakikipag-communicate sa Diyos. At kapag nasira na po yung ating temporal lobe sa alak, of course, hindi na tayo makakapag-communicate sa Diyos. Kaya gustong-gusto ng Diablo na, sige, uminom ng alak. Pero, dahil sabi ng Biblia, huwag po natin gawin, mga kaibigan. At 2 weeks pa po,
yung kinakailangan ng utak na makarecover. Kaya wag po, ano na lang yung araw-araw no na umiinom, so kawawa po yung ating katawan. Sa mga Kristiyano din, mas malaki yung rason bakit hindi tayo iinom ng alcohol, kasi nga ito ay nagpapahina sa abilidad sa pagpapalayo sa tentasyon, mga kaibigan. Si Jesus, maalala po natin sa Mark 15:23 na inalak po siya ng suka para maibsan yung sakit nang nandun po siya sa cross. Pero sinabi po, nang nalaman niya na suka pala yun, that is the lowest form of alcohol, inayawan po ni Jesus para, kasi alam niya na ito ay magdudulot ng masamang epekto sa kanyang isipan. Kaya, Jesus po yung ating halimbawa, dapat natin po siyang sundin. So ano pa po yung mga inumin na hindi dapat inumin ng mga Kristiyano? Ano po yung nasa picture? Kape, mga kaibigan. Or ano ba yung nasa kape? Bakit ba siya masama? Very good. Ang kape po ay merong caffeine. Caffeine, nicotine, sounds familiar. Kasi silang dalawa po, mga kaibigan, ay parehong mga lason. At yung caffeine ay makikita din po natin sa kape at sa tsaa. Yung totoo na tea leaf. Hindi po yung mga herbal tea or mga fruit tea. Yung totoong, yung tunay po na leaf, tea leaf, mga kaibigan. Nakikita po natin dyan yung caffeine. At hindi lang po dyan, yung caffeine ay nandyan din sa soft drinks, Coca-Cola, Pepsi, Mountain Dew, ano pa po? Lahat, RC, Cobra, at lahat ng mga energy drinks. Ang caffeine po, again, ito po ay lason. At ano pong effect nito sa ating katawan, mga kaibigan? This is highly addictive. Na-addict ba tayo nito? Overstimulates the nervous system. Nagdudulot ng? Nagpapataas sa blood? Sugar. Kasi sugar po talaga yung iniinom dyan. Iniirita ang mga kidney at nagdudulot ng cancer sa daanan ng? Hindi lang yan, kasi nagdudulot din po ito ng sakit sa puso, cancer sa pantog, neurological disorders, napapataas ng blood pressure at bagong sakit na caffeinism. Ito po yung effect niyan. Soft drinks, tsaa at kape, mga kaibigan. Ayon ni Dr. Harold Shirak, You and Your Health, caffeine, ang droga na taglay ng kape, ay ibinibilang sa mga libro na parehong stimulant at lason. Gusto ba nating malason ng ating katawan na templo ng Diyos? Ayaw, mga kaibigan. Sabi ng Diyos, kung gibain ang sinuman ng templo ng Diyos, sino yung gigiba mismo? Ang Diyos, mga kaibigan, bilang punishment. Sabi dito sa New England Journal of Medicine, sabi po dito, ang 1-5 tasa ng kape ay nakakapagpataas ng panganib sa atake sa puso, 60%. Ang 6 at sobra pa ay hanggang sa 120% chance na maatake sa puso. Kaya kung meron po kayong members sa family na addict po sa kape, na po ay ma-warn nyo po sila, bigyan nyo po sila ng babala, mga kaibigan. At sabi po dito, sa Life Sciences, kahit 250 milligrams or 2 to 2.5 tasa ng kape ay magdudulot ng 30% pagbaba ng daloy ng dugo sa utak. Kaya hindi po healthy ang kape para sa mga estudyante, kasi yung daloy po ng utak ay bababa po, mga kaibigan. So kung ganyan, paano tayo magiging 10 times wiser niya? 10 times na mas matalino. So hindi po siya wise, mga kaibigan. Siguro, iilan sa inyo dito nag-iisip na, ano na lang yung iinumin ko? Nasanay na talaga ako na pag umaga, iinom po ako ng kape. Kasi kapag hindi ako inom ng kape, parang hindi ako magiging energetic. Now, nakakapag-energize ba talaga ang kape? Hindi, mga kaibigan, kasi pinag-stimulate po nito yung ating nervous system. Meron po isang article dito sa Doctor's Guide, San Diego, California. Morning coffee boost blood pressure. Kasi common po kasi yung kape sa umaga dito sa mga Pinoy. Stress hormones throughout the day. Ang katamtamang pag-inom ng caffeine ay nagdudulot sa isang tao na mag-react na parang siya ay nakadanas ng napaka-stressful na araw.
kung pagsasamahin mo ang tunay na epekto ng stress at artificial na pag-akyat ng stress hormones sa dulot ng caffeine or kape or soft drinks or tsaa, yan, pinalala mo ang epekto nito. Sabi na, bag stress na stress ako, inuma ako ng kape. Kung yun po yung ating gagawin, mas tataas po yung stress hormones, mga kaibigan. Kaya, para tayong umiinom ng isang tasang stress, mga kaibigan, kapag tayo ay iinom ng kape. Kasi yung dulot po kasi ng kape, for example, 100% na energy yung kaya ng katawan natin. Kapag inom po tayo ng merong caffeine, ma-overstimulate po yung ating katawan na imbis 100% po yung energy, magiging 200%, at kapag hindi na tayo makainom, parang napupuyat ka na kasi yun po yung effect, ma-overstimulate po yung ating katawan, mga kaibigan. Kaya, kung kayo ay gustong ma-refresh sa umaga, huwag po tayong iinom ng kape, kundi ano po yung ating gagawin? Water. Dapat ay maligo po tayo para ma-refresh po tayo, mga kaibigan. So, yun po, matatanggal po yung ating stress at matatanggal po yung ating antok sa umaga, mga kaibigan. Pero kung gusto nyo talaga ng mainit na inumin, piliin nyo po yung healthy. Ano po ba yung mga healthy options? Herbal na tea, salabat, di ba? Meron po mga healthy na options, mga kaibigan. Sabi naman ng ibang tao na, meron na ngayong decaf eh. Kaya okay na uminom ng kape. Mas delikado po yung decaf kasi yung proseso ng decaffeination ay talagang delikado po, mga kaibigan. Yan po ay nagbibigay ng masamang dulot sa katawan yung proseso ng pag-decaf. So, paano po yan? Natin yan ma-overcome? Ito lang po yung limang hakbang para paano po natin ma-overcome yung pag-inom ng merong mga caffeine, mga kaibigan. Napunta naman tayo dito. Kaya kung kayo nagsikain, ay kakain po tayo sa ikaluluwalhati ng Diyos. Now, mga kaibigan, sabi po dito, our question, nakaka-apekto ba sa ating kalusugan ng ating kinakain? Yes or no? Yes, mga kaibigan. Now, balikan po natin yung original na diet na binigay ng Diyos sa tao, Genesis 1:29, at sinabi ng Diyos, narito, ibinigay ko sa inyo ang bawat pananim na nagkakabinhi na nasa ibabaw ng balat ng lupa at ang bawat punong kahoy na may bunga ng punong kahoy na nagkakabinhi sa inyong mga sa inyo'y magiging pagkain. So, yun po yung kinakain ni Daniel, mga kaibigan. At sabi ng mga nutritionist ngayon sa ating panahon na the best pa rin yung diet na yan. Fruits, nuts, vegetables, and grains, mga kaibigan. Now, sa diet na original, yung mga taong na sumusunod sa diet na original, umaabot po yung kanilang edad sa 1,000 years. Pero pagkatapos po ng baha sa panahon ni Noe, lumiit po yung, ay kumunti po yung lifespan ng tao, mga kaibigan, bumaba po yung lifespan ng tao. Kasi sa panahon ni Moses, pagkatapos ng baha, nang lumabas po sila sa arka, wala pong tanim nung time na yun na available. Di ba po? Kasi lahat nasira. Kaya, pinahintulutan po sila ng Panginoon na kumain ng laman ng hayop kasi wala pong vegetation ng time na yun. Pero, hindi po sinabi ng Diyos na kainin nyo lahat ng hayop. At meron pong palatuntunan ang Diyos na binigay kung ano po yung dapat kainin na hayop. So dito, at sinabi ng Panginoon kay Noe, lumulan ka at ang iyong buong sangbahayan sa sasakyan, sapagkat ikaw ay aking nakitang patuwid sa harap ko sa panahong ito, at sa bawat malinis na hayop ay kukuha ka ng, ano po? Tigpipito ng lalaki at ng kanyang babae, at sa mga hayop na hindi malinis ay dalawa ng lalaki at ng kanyang babae. So, ilan po yung hayop na pinapapasok sa arka na malinis? Tig? Pipito. Eh, yung hindi malinis? Dalawa, mga kaibigan. Bakit ba tig pipito po yung malinis? Kasi, pagkatapos ng baha, paglabas po nila, meron po silang makain na malinis na hayop. Kaya may extra po, mga kaibigan. Meron silang makain at meron din po silang maalay. Kasi kung yung kakainin nila, yung hindi malinis at dalawa lang, siguro yung hayop na yun ay wala na ngayon sa ating panahon. Kaya, yung malinis lang po yung tigpipito kasi yan po ang ipinapakain ni sa kay Noe, mga kaibigan. Na ano ba yung malinis at hindi malinis na hayop? Bakit ba tigpipito yung malinis at tigdadalawa yung hindi malinis, mga kaibigan? Sabi naman ng ibang tao na, yung malinis at saka hindi malinis na hayop ay para sa mga Hudyo lang yun. Hindi yun para sa atin.
Now, ilan ba yung mga Hudyo sa panahon ni Noe? Wala po, mga kaibigan. Kaya yung palatuntunan na yan ay para po sa ating lahat. Now, nang pinalabas ng Diyos, galing sa Ehipto ang kanyang bayan, sinabihan po ng Diyos yung kanyang bayan sa mga prinsipyo patungkol po sa kalusugan para hindi po sila magkasakit kasi ayaw ng Diyos na magkasakit sila. At mababasa po yan sa Deuteronomy 14:3-8 at cross-reference sa Leviticus 11. Sabi po dyan, huwag kang kakain ng anumang karumaldumal na bagay. Ito ang mga hayop na inyong makakain. So ito po yung palatuntunan na binigay ng Diyos. Ang baka, ang tupa, at ang kambing, ang malaking usa, at ang maliit na usa, at ang lalaking usa, at ang mabangis na kambing, at ang pigargo, at ang antilope, at ang gamuza. Ito po yung ating pwedeng kainin. At bawat hayop na may hati ang paa at baa or biak at ngumunguya sa mga hayop ay inyong makakain. Ibig sabihin, yung hayop na may ganitong paa, biak po yung paa, at saka ngumunguya, ano ba yung ngumunguya? Yung ngumunguya po. For example, ito po. Lahat ng hayop ay ngumunguya kasi sila ay kumakain. Pero yung sinasabi po ng Biblia dyan na ngumunguya, for example, isang kambing, pinakain mo doon sa damuhan. Pero kahit dinala mo na siya doon sa kanyang, ano, sa kanyang pulong kahoy para itali doon, mapapansin mo pa rin na yung kambing ay palagi pa rin ngumunguya kahit wala ng damo dyan. Di ba po? Kasi, ibig sabihin, yung ngumunguya po, yun po yung mga type ng hayop na meron po silang maraming stomach. Kasi iniipon po nila yung kanilang mga kinakain at binabalik. So, ibig sabihin, malinis po sila ng mga hayop. So, ano po yung palatandaan? Biyak po yung paa at ngumunguya. Okay. So, baka, kambing. Example po niyan ay ang baka. Malinis po na hayop yan na pwede natin kainin. Basta huwag lang po tayong kumain ng baka na galing sa England kasi uso po doon ang mad cow disease. Ibig sabihin na hindi na din po safe ang or hindi na din po safe ang malinis na hayop, mga kaibigan. Kasi, kaya parami yung mga tao na bumabalik po sa original na pagkain. Okay. So, pero ano ba yung hayop na naayaw ng Panginoon na kainin natin, mga kaibigan? Deuteronomy 14 verse 7, gayunmay, ang mga ito ay hindi kakanin sa mga ngumunguya o sa bak ang paa, ang kamelyo at ang libre at ang kuneho sapagkat sila ay ngumunguya ngunit walang hati ang paa, mga marumi sa inyo. So, hindi po pwede na ngumunguya siya, okay na. So dapat po na both hati ang paa at ngumunguya. Kaya sabi po dyan ng camel, huwag, hindi ako malinis, pakiusap, huwag mo ako kainin. Now mga kaibigan, kaya ba natin na huwag natin kainin ang camel? Yes, okay lang kasi wala naman din camel dito eh. Okay lang. At sabi din ng ano ba yan? Sure? Sabi ng rabbit? Opo, rabbit po yan. Sabi ng rabbit na, hindi ako malinis, pakiusap. Huwag mo akong kainin. Willing ba kayo na i-give up ang pagkain ng rabbit? Ha? Willing ba kayo na i-give up ang pagkain ng rabbit? Yes, easy lang kasi wala naman ding rabbit dito na binibenta sa kalye eh. Pero ito mga kaibigan, verse 8. At ang, ano po? At ang baboy. Sana huwag ko na lang, hindi ko na lang binasa yung verse 8. At ang baboy, sabi ng salita ng Diyos, sapagkat may hating paa, ngunit hindi ngumunguya, so hindi po siya nakapasa sa standard ng Panginoon, ito'y marumi sa inyo, ang laman nila'y huwag ninyong kakainin, at ang kanilang bangkay ay huwag hihipuin. Yan po ay ang salita ng Diyos, mga kaibigan. At lahat ng parte ng katawan ng baboy no, ay pwede nang kainin, pati po yung kanilang utak, kasi meron po ngayong pork brain. At siguro, alam niyo po ba kung ano lang yung part ng baboy na hindi kinakain ng tao? Kuko. Ha? Sure ka? Kuko, parang kinakain niyo ng mga tao eh. Sabi nila, hindi kami malinis, makiusap, huwag mo kami kainin. Yung hindi na lang kinakain ng tao ay yung kanyang? Hoy, yung kanyang tunog na lang, yung hindi kinakain, mga kaibigan. Kasi ang baboy ay isang scavenger. Ano ba yung scavenger?
siya po ay isang garbage collector. At kakainin niya ang lahat na pwede niyang kainin kung marumi man or malinis. At kung marumi po siya sa labas, marumi din po siya sa loob. At masarap po ito kasi habang buhay siya ay nakamarinate. At ito po, bakit ayaw ng Diyos na kainin natin ito? Ang sayan siya po yung magbibigay sa atin ng pruweba. Sabi po sa ni Dr. Macnot, natuklasan ni Dr. Macnot na isa sa bawat apat na sample ng karneng baboy ay may buhay na trichina larvae, mga kaibigan. Kaya, yan ay magdudulot ng trichinosis at marami po, nagdulot po yan ng maraming sakit, mga kaibigan. Ang karneng baboy ay ang pinakamataas na kolesterol sa lahat po ng karne, mga kaibigan. At dito, sabi sa Fox News, November 20, 2008, hindi tumor kasi meron po silang inoperahan na babae. At akala nila tumor po yung nandun sa kanyang utak, pero sabi po nila, hindi tumor. Ang mga doktor ay nakakita ng bulate sa utak ng babae. At kapag meron po tayong bulate sa utak, magiging 10 times na mas matalino ba tayo? Hindi, mga kaibigan. Kasi na-discover po nila na yun po ay galing sa trichina larvae na kinakain ng babae na baboy, mga kaibigan, ang hayop na yan. Pero ibang Kristiyano nagsasabi na, ah, malinis na ang baboy, sabi sa New Testament. Talaga po ba kung malinis na ang baboy sa New Testament, bakit nagkaka-trichinosis pa din sa panahon natin ngayon? Ibig sabihin, hindi po siya malinis, mga kaibigan. No, bibigyan ko po kayo ng ebidensya sa New Testament na ang baboy hanggang dyan, mga kaibigan, sa New Testament ay marumi po talaga. Kasi sa John 6:11 to 13, nang nagpakain po sila Jesus ng 5,000 ka mga tao, pagkatapos lang nagpakain ng mga tao ay meron po silang naipon na mga natirang mga pagkain na ilan po? 12 baskets. Ibig sabihin po, hindi po nasayang ang pagkain. Pero sa Mark 5:11 to 13, yung panahon po na merong ano na nasapian, tapos gin-transfer po yung spirit sa mga baboy. So 2,000 po na mga baboy yung nasayang doon kasi ano po nangyari sa mga baboy? Pumunta po sa doon sa dagat at namatay. So nasayang po ang baboy, mga kaibigan. At hindi po nagsasayang ng pagkain si Jesus. So walang sinayang si Jesus sa pagkain na binigay niya dyan, pero nasayang 2,000 baboy po yung nasayang, mga kaibigan, at hindi po nagsasayang ng pagkain si Jesus. Another is yung pagtutol naman patungkol galing sa Acts 10. Ano ba yung sinasabi dyan sa Acts 10? Ito po yung ginagamit ng ibang tao para sabihin na okay na na kumain ng marumi na hayop. Di ba po inutusan si Pedro na kumain ng marumi? Nandun po sa Bible, mababasa? Kasi dito po binigyan ng Diyos ng vision si Peter na meron pong isang blanket. Anong Tagalog po ng blanket? Kumot, okay. Merong isang malaking kumot na bumaba at nandoon po sa loob ng kumot ang lahat ng, at iba't ibang klase ng maruming hayop. At may boses po sa langit na nagsabi, Pedro, magtindig ka, magpatay ka at kumain. At sabi naman ni Pedro ng Panginoon, sapagkat kailan may hindi ako kumain ng anumang bagay na marumi at karamaduman. So hindi po kumain si Pedro, mga kaibigan. Pagkatapos nun, ng kanyang panaginip, may tatlong hintel, yung mga hintel hindi po mga Hudyo, hindi po miyembro ng kanilang church, kumakatok po sa pintuan ni sa bahay ni Peter at sila po ay nag-i-invite, nagnanais na makinig ng mabuting balita. At iniisip kasi ng mga Hudyo na marumi yung mga maruming tao yung mga hintel. At nang pumunta po si Pedro sa bahay ng mga hintel, ito po yung sinabi niya, Acts 10:28, at sinabi niya sa kanila, nalalaman ninyo na hindi makatuwid sa isang taong Hudyo na makisama, lumapit sa isang taga-ibang bansa at gayon may ipinakilala sa akin ng Diyos, na sino mang tao, huwag kong tawaging marumi o karumaldumal. So dito po, ibig sabihin po lang ng mga hayop doon ay iba't ibang klase ng mga tao. At kahit anong klaseng tao, mga kaibigan, huwag po nating tawaging marumi or karumaldumal. So ibig sabihin na dapat magminsahe tayo sa mga Hudyo, magminsahe din po tayo sa hintil, huwag po tayong pumili. So hindi po dyan, wala pong nagsasabi dyan patukol po sa pagkain. Meron namang iba nagsasabi na okay na yung pagkain basta pinagdasal,
Pinagpanalanginan natin, okay na yun. Makakain na yun. Sabi ng Biblia. Mababasa ko yan sa 1 Timothy 4 verse 4. Sapagkat ang bawat nilalang ng Diyos ay mabuti. Huwag mong sabihin na ano, marumi yan kasi mabuti yung nilalang ng Diyos. At walang anumang nararapat na itakwil kung tinatanggap na may pagpapasalamat. So basta pasalamat, pasalamatan lang po natin, okay na yun. Pero let's continue po sa verse 5. Ano bang sinasabi dito? Sapagkat pinakababanal sa pamamagitan ng salita ng Diyos at ng panalangin. Ibig sabihin, huwag po natin itakwil at dapat pasalamatan po natin yung mga bagay, yung mga pagkain na pinakabanal ng salita ng Diyos. Ibig sabihin, yung pagkain pa rin na sinasabi ng salita ng Diyos na dapat kainin. At of course, ipagpanalangin po natin. Kasi ganito po kasi yun. For example, bumili ka ng junk food. Tapos nag-pray ka na, Lord, sana po ay maging healthy po ako sa pagkain ito. At pagkatapos mo mag-pray, okay na yun kainin, magiging healthy ka na nun? Hindi, mga kaibigan. Yun din po yung context dyan, mga kaibigan. Dapat ay yung pagkain na pinakabanal sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Yung sinasabi po sa salita ng Diyos. Ano pong mangyayari sa mga tao na hindi po sumusunod sa palatuntunan ng Diyos? Sapagkat narito ang Panginoon ay darating na may apoy at ang kanyang mga karo ay magiging parang ipo-ipo upang igawad ang kanyang galit na may kapusukan at ang kanyang saway na may ningas ng apoy. At ano pong mangyayari dito? Sapagkat sa pamamagitan ng apoy, makikipagpunyagi ang Panginoon at sa pamamagitan ng kanyang tabak sa lahat ng mga tao at ang mapapatay ng Panginoon ay magiging marami. Silang nangagpapakabanal at nangagpakalinis na nagsisiparoon sa mga halamanan sa likuran isa sa gitna na nagsisikain ng laman ng baboy at ng kasuklam-suklam at ng daga, sila'y darating sa isang wakas na magkakasama, sabi ng Panginoon. Ibig sabihin na yung kumakain ng mga karumaldumal, mga kaibigan, sa pagdating na ni Jesus ay, ano po, mawawasak po sila, mga kaibigan. Kaya dapat thankful po tayo kasi nagbigay na po ng warning ang salita ng Diyos, mga kaibigan. Igigiba sa panahon sa pagbabalik ni Jesus yung mga tao na hindi sumusunod sa kanyang palatuntunan. 1 Corinthians 3:17. So patungkol naman sa hayop sa tubig, meron kayang malinis at marumi na hayop sa tubig? Deuteronomy 14:9. At ang mga ito inyong makakain sa lahat ng nasa tubig, anumang may mga kaliskis at mga palikpik ay inyong makakain. So ano po yung standard sa mga pagkain na nandyan sa tubig? Dapat may kaliskis at may palikpik. At anumang walang kaliskis at palikpik, kakainin ba? Hindi. Huwag niyong kakainin, marumi nga ito sa inyo. So nalaman po natin dito na sa mga hayop, yung standard po na binigay ng Panginoon ay dapat ngumunguya, hati ang paa. What if hati ang paa pero hindi ngumunguya? Okay lang ba yun? Hindi, dapat dalawa po. Dito, sa mga isda, sa mga hayop sa tubig, dapat merong palikpik at kaliskis. So kung walang kaliskis, pero may palikpik, okay lang. Hindi, dapat both po, mga kaibigan.